Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durs TV Update. Panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa araw na ito ng Miyerkules. So, kamusta po ang panonood ng Itbulaga? everyday bang nabubulaga sa mga inihahandang pasabog ng mga legit cover cards natin. Nako mamaya may pag-uusapan tayo. Napakahalaga po nito tungkol sa suliranin umano ng itbulaga na kung saan ay basag na basag sa Tito Big and Joey and mga legit cover cards. Pero bago natin pag-usapan yan, eh narito muna at... Uh pag-usapan muna natin itong nakasama po natin kanina sa therapy na si Spencer Reyes ng Street Boys. So, siya po ang naglaro dyan sa therapy kanina, no? So, nagbalik yung 90s natin, no? Na kung saan, eh, ito talagang si Spencer. Eh, napakagaling po niyang sumayaw. Kaya naman yung mga live studio audience dyan si Itbulaga ay nag-enjoy po ng sobra-sobra dito po sa ating... Uh, Special guest na si Spencer Reyes. So, everyday po, mga bago, ang ating mga makakasama dyan sa therapy, no? Madalas, mga vlogger, mga influencer po, mga sikat kaya naman hindi lang kayo mag -e enjoy talagang tatawa po kayo at maaaliw sa mga pinakikita po nila na mga talento. Samantalang pag-usapan naman natin itong uh, naging post ni Bailon ngayon na kung saan ay inalmahan ng pro-GMA. So itong ilang mga page po nagsasagutan na, no? nag away away yung iba. So, hindi ko naman nilalahat yung iba lang. So, ano ba yung naging post ni Bailon ngayon na kung saan ay inalmahan po nitong si Board Productive na kung saan ay supporters po ng GMA Network. Sabi po kasi ni Bailon ngayon, ito pala ang meaning ng GMA Prime. Abangan sa mga susunod na buwan sa tingin nyo. Ilang slots ang okupahin ng ABS-CBN contents. Isasalba ang naghihingalong primetime block so GMA daw ang meaning gusto maging ABS-CBN ng GMA kasi nga naman yung mga content po ng GMA ay mula po sa ABS-CBN gusto maging ABS-CBN kaya naman Prime Time Bida to the Rescue at ito muna ang ere so instead na GMA sila po ngayon ang binansagang ABS-CBN kaya marami po ang tumawa sa post na to ni Bailon ngayon kasi insulto po ito sa GMA Network, sa Giant Network. Kaya naman inalmahan po agad ito nitong si Board Productive. Sabi niya po, uh, ay yung tinutulungan na nga lang ang kumpanya na magkaroon ng platform para may ere ang kapamilya show tapos ganito, di natitinag ng napakalalaking net loss ang kayabangan ng ilang fans. So ayan, nag aaway away na po sila. No, kasi nga naman, hindi talaga may iwasan na may mga ganito kasi syempre, no, magkatunggali po talaga ang ABS-CBN at ang GMA Network noon pa man. Kaya expect na po natin na may mga ganitong gulo sa pagitan po ng dalawang kumpanya. So, pinost din po kasi ni Bailon ngayon yung pagtaas ng advertisers ng EBS-CBN at pagbaba naman po ng sa GMA Network. Ayun nga po kay Bailon ngayon. Simplihan natin. Mas may tiwala daw ang mga advertisers sa EBS-CBN kahit wala itong franchise at malawak na reach. So, doon pa lang sampal na po ang GMA sa post na to. Sabi dito, EBS-CBN 16% increase in ad revenue 2023. GMA 15.1% Percent decrease in ad revenues 2023, so bumaba daw. Stock exchange disclosure for 2023, 2023 financial report. So kahit na tinutulungan po ng GMA ang EBS-CBN, may ilang mga supporters talaga na pinakikita at pinamumukha po na ayun, ito lang yung uh, binagsak ng GMA dapat sana 'di ba eh maging masaya sila kasi tinutulungan sila ng GMA pero para bang pinapamukha sa GMA na ito ito kayo nabagsa kayo nalamangan kayo ng ABS CBN Samantalang so, pag-usapan naman natin ang online viewers po ng uh, TVJ and ng TV5 sa YouTube channel So hindi po ito final round ha basta in screenshot ko lang siya During Gimme 5 po ito. So sa TBJ po na YouTube channel may 61k na nanonood. Samantalang sa TV5 Philippines naman ay 52k watching. Total of uh, 113 Tama ba? So, yan lang po yung na-screenshot natin at alam ko, tumaas po ito sa final round. So, hindi ko po makakalimutan ang nangyari kanina dito po sa Gibi 5. During Gibi 5, hindi ko po makakalimutan ang makasagisayang nangyari sa Gibi 5 kanina. Na kung saan, sumabog na po, sumabog na po si, bo, si uh, Tito Soto sa mga nagkakalat po ng fake news tungkol sa kanilang programa na Itbulaga na kung saan eh, ay nalulugi na daw po So binasag yan ni Tito Soto kanina na kung saan sinabi niya po na walang katotohanan ang mga kumakalat na balita, mga kasinungalinan lamang po at mga imbentong balita ang kumakalat tungkol sa kanilang programa. At para po baliin yung mga kumakalat na yan na nalulugi na daw ang itbulaga at magsasara na daw ang itbulaga, eh kukunin daw ni Tito Soto or ipapakita daw sa media, yung pinail nilang income tax dyan sa BIR. So isasampal po ni Tito Soto sa mga gumagawa ng fake news na magsasara na daw ang Itbulaga. So bukas, marahil makikita na po natin yung ibibigay po ni Tito Soto sa media na pinapile po nilang income dyan sa BIR. So dun po ninyo makikita kung gaano kalaki ang pinapasok at kinikita po ng itbulaga na siyang malaking sampal sa mga bashers sa kalaban po na siyang nagpapakalat ng fake news. So umalma din po si Boss Joey kanina at sinabi niya po na ang sasama ng ugali ng mga nagkakalat ng balitang ito. Dapat daw munang umabot ng 45 years yung mga programang pinagmamalaki po nila no bago po nila ganitohen ang itbulaga. Sabi nga po ni Boss Joey De Leon, paabutin niyo muna ng 45 years yung mga pinagyayabang ninyo. ba? Diba? Dahil wala po makakatalo sa itbulaga na 45 years at pasok sa top 5 sa buong mundo na longest running show. No? So paabutin daw muna doon no sa top 5 itong mga programang pinagyayabang ng kalaban or ng mga bashers. Sabi pa nga po ni Boss Joey, ang sasama ninyo, ang yayabang ninyo, sa totoo lang kasama naman dapat kayo dito kasi mga Pilipino nga naman kayo, 'di ba? Pero bakit ganito? Parang dinadown pa po nila yung sariling atin. At ang gusto pa ay eh, magsara po ang itbulaga sa pamagitan po ng pinagkakalat nilang fake news na nalulugi na daw, na magsasara na daw. So ngayong araw, April 17, April 18, binasag na po ng TBJ ang balitang nalulugi na sila at magsasara po sila. At katunayan niyan, isasampal po sa mga pagmumukha ng mga bashers na to ang income na pinail po sa BIR ng It Bulaga. So abangan natin yan kasi ilalabas po yan sa mga media at alam ko, aalaman na naman po ang mga bashers sa banat na ito ng TBJ ngayong araw. So expected na po natin yan kasi nabasag po yung mga fake news na pinagkakalat po nila. So ayan, nawakasan na po at sana eh, wala na po tayong marinig sa mga bashers na nalulugi na daw ang itbulaga. Enggit lang po sila. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubay-bay.